Ang batil patong, which is kakaiba sa panlasa ng marami. Nagmula talaga ng norte. Hindi siya nakakain sa south, sa Metro Manila. Iba, masarap. Kasi halo-halo na doon yung pinagpakuluan ng mga buto. Ang process naman ng pagluluto ng batil. Main ingredients niya is yung cara beef giniling. Meron siyang pork liver. Depende sa iyo kung ano yung mga gusto mo ilagay. Matawag lang siya ng patong. Ingredients na nilagay ko is lechong kawali, Shanghai, embutido, pork liver, poached egg, tapos yung veggies. Noodles ko galing siya ng Tugigaraw. Yung batil naman which is galing siya doon sa pinagpakuluan ng mga buto-buto. Pinagpakuluan ng noodles. Yun ang ginawang poached egg. Nilagyan ng itlog, pampalasa. Ang process sa akin ng pigar-pigar, sinusuti ko lang siya. Ang origin ng pigar-pigar, which is yung binabaliktad nila. Lubog sa mantika. Yun ang talagang luto niya. Sa akin, gumawa ko ng sarili kong version. Pero pigar-pigar pa rin siya. Sinusuti ko lang siya hanggang sa lumabas yung katas ng kalabaw. Yun yung sa sarili kong version. Pero pigar-pigar pa rin siya. Original pa rin siya ng Dagupan, Pangasinan. Ako si Christian Rumbawa, isa sa may-ari ng Arcade Pansit Batil Patong. Nag-umpisa kami dito sa Pansitan bago matapos yung pandemic kasi nawalan na ako ng trabaho noon eh. Nag-umpisa kami dito sa may eskinita sa bahay namin. Ako kasi mahilig ako magluto kaya naisip ko since taga-Cagayan Valley ako, sa Tugigaraw ako nag-aaral. Ito yung lagi kong pinakain nung nag-aaral ako. Nung nandito na ako sa Maynila, naisipin ko siya itayo kasi bihira pa yung dito dati. Hanggang sa nakilala online, dumami yung customer namin, isipan na namin maglagay ng dine-in. Dito sa Vista Verde ako. Dati pesto ko sa Vista Verde. Puna kayo sir, na marami na kayo. Bago na lang natin yung ito. Yan, huling ko lang. Gadget agad yan eh pagdating dun eh. Nabinabantayan ko eh.
Ilan ba anak ninyo? 4 po. Tatlong babae. Yung 4. Bunso Kaya po ano yung pa? Ayun na, bunso po 4. yung 1, 2, 3, 4. Bakit makatang? Pwede ko parating ang mga isang braso. Ayun, isang braso ito natin. Ano ko Ayan. Konting pa to, ha? Sino ang gusto mo? Pili ka. Para na kay Singing Queen Ikaw. Sige, Queen G. Wash hands properly. At hangat mo lang. Sa mga customer ko na tumatangkilik pa rin dito, thank you sa inyo. Dahil sa inyo, hindi ko mararating yung ganito. Pagka gusto nyong kumain, puntahan nyo lang sa may GHQ Village, number 245 8th Street, Barangay Katuparan, Taguig. Ayan. Thank you.